Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. So, warm year, okay? So, alam nyo na rin naman, based sa thumbnail natin, kung ano to. Ito yung aluminum keyboard na bago nila, 68%. Ang Warmier S-K71. Okay, sorry, ang hirap nun. So, simple lang, alam ko, pero mahirap yun. Hindi ko memorize, okay? So, ayan, mabigat yung package natin ngayon. Okay, tingnan natin yung nasa likod. So, south-facing lamp, south-facing PCB. Hot swap, poron gasket, okay? RGB, CNC aluminum, wireless. Okay, so try mode. Okay, so tara, buksan na natin agad to. Yung ni-request ko ay yung color purple. Okay, ganda. Hindi pa pala. Okay, so may extra keycaps. Alam ko, cherry profile keycaps. Okay. So, double shot PVT, most likely. Tama ba? Okay. So, ayan. So, ito yung manual. Ang ganda. Ang ganda na, alam mo yung parang medyo premium look siya. Pero syempre, yes, konti. May price siya. Is around 5,000 pesos to. Tapos, meron akong promo code dyan. Makaka-less kayo ng 10% pag bibilhin nyo to sa kanila. Okay? So, check out the links down below na lang dyan. Okay. So, ayan. May kasamang manuals, mechanical keyboard, okay, instruction, okay, manuals. Tapos, ito muna, accessories muna tayo. USB Type-C to Type-A. Wala siyang adapter, okay? USB Type-C to Type-A. Keycap and switch puller, okay, ayan. Simple lang, wala na siyang branding na nakasulat. Pero maganda na rin yan. Maganda to. Nakita ko na to sa mga renders or pictures nila. Okay? So, hindi natin gagamitin yan dahil try mode nga to. Gagamitin natin yung 2.4 GHz nila na hindi ko pa nakikita. Ito, ano to? Siya nga pala guys, pag naghahanap kayo ng mousepad, desktop mousepad, mouse mat, desk mat, whatever you wanna call it, dyan lang yan. Dito lang yan. Sa Level 1 PH. Okay? Andyan yan. Okay? Both sa Lazada and sa Shopee meron kami. Check out yun na lang. Links will be at the description down below na lang talaga. Okay, tara, sa keyboard na tayo. Okay, so ayan, meron pa siyang kasamang, anong tawag dito? Keyboard dust cover, okay? Okay, ang bigat. Sa totoo, ang bigat niya. So yung kanina nararamdaman ko, keyboard lang pala yun. Wala nang anything na mabigat sa box. Ito lang talaga. Mabigat. Talagang feel mo, teka, tatanggalin ko muna yung sing-sing ko, baka ma-damage yung aluminum, okay? Nagtatamaan sila eh. Okay. So, ayan. So, sa likod, simple lang naman siya. Meron yung mga screw holes, pero Allen screw siya. Tapos, may 4 na rubber feet. So, wala na siya yung kickstand. So, ganyan na siya. Ganyan na siya. Okay, ganyan na siya. So, Otimo white switches to. Lube. Nakita ko, lube na to. Ang ganda, parang ang ganda nito. Kaya pala medyo, alam mo yung matunog siya sa mga nakikita ko, sa mga groups. Whatever. Okay, so sa taas, andito yung 2.4 GHz dongle. Windows and Mac na switch. Yung USB Type-C na saksakan. Tsaka, ito yung pang switch ng modes to Bluetooth 2.4 GHz and wired mode. Simple lang yung dongle niya. Hindi rin nila dinesignan yan. Kasi total, tanggal lang naman siya, okay? Pero ang ganda nito, tapos sa side, may side glow to. Alam ko, may side glow to. Medyo acrylic type ata to. Basta, translucent siya. May side glow siya, okay? So maganda. Ang bigat, ang ganda, ang pulido. Ano pa ba? Anong pagpupuri pa ba ang sasabihin ko? Oy, joke lang. Hindi, akala ko may imperfection. Ang haba pala ng right shift, oh. Tama ba? Hindi normal to, di ba? Tama ba? Normal ba to? Mahaba. Or ako lang. Parang ang haba kasi niya. Okay. So, ayan. So, parang, anong tawag nila dito? Parang TKL siya, pero wala lang yung function rows. So, function rowless? Tama ba? FRL? Tama, yun ata yun. Oo, yun ata yun. Okay, on na natin. Punta natin sa 2.4 GHz. Yun. Testing ko muna kung N-key rollover ba siya. Oh yes, syempre. Pag ganyan nakamahal ang keyboard mo, nasa 5,000.
So ngayon, umaabot ako ng 32, 33. Okay, dinamihan ko pa 36. Okay. So, walang problema pag gusto nyo siya pang gaming. Ano lang, titingnan lang natin yung hot swap pala. Most likely, 5-pin hot swap na rin naman to. So, ayan. Hindi siya silicone Hindi silicone yung ano niya, plate foam. So, foam talaga ata siya. Puting foam. Parang wala. Hindi. Kumikislap-kislap siya So, wala namang ganun Okay, so, Otemu white. So, Otemu, based sa experience ko, hindi ganun katumatagal ang Otemu. Pero, walang problema yan. 3-pin switches pala siya. So, pwede naman siyang 5-pin hot swap. Meron pa siyang, may konting butas lang siya. Yun yung saksakan. So, medyo weird lang yung parang switch pad niya. Foam rin kasi. Okay? So, gasket mounted yung keyboard. Pwede natin, kakalasin natin yan mamaya. Titingnan ko. Okay? So, isisingit ko na lang yan somewhere. Okay? So, ayan. Tapos, south facing nga ang LEDs niya. So ito, binuksan ko na nga siya sa bahay at pasalamat ako sa mga screws. Mas mabilis talaga buksan ang keyboard pag screws. Sa ilalim, may poron case foam siya, 4,600 mAh na battery at yung daughter board. Tapos yun nga, yung white na plate foam, medyo dense yung foam na yan. At very clear na PC plate. PC plate ata to. Yun yung hula ko. Yung PCB ay TTC sockets rin pala. Hirap lang makita sa camera pero TTC ang nakasulat. Pag usapang flex naman, may konting flex siya. Pero dahil na rin sa flex ng plate niya. Hindi dahil dun sa mga gasket. And lastly, pag balak nyo i-force brake mode siya, yung screw lang sa lower right, medyo walang space para lagyan ng tape. Yung iba okay naman, pero may iba rin na maliit lang yung space. So, yun lang. And by the way, may software rin pala siya. So, download nyo na lang to sa website ng XVX or Womier. So, typical na software lang naman siya. Ayan, kita nyo naman ngayon. Nung kinatuwa ko lang is meron siya yung parang lighting para sa song. Yung nagsisync siya sa kanta. So, okay, tara, punta naman tayo sa typing test. Actually, not bad. Not bad siya. Ewan ko. So, ewan ko. Yung stabs lang, hindi naman ako ganun ka-expert. So, parang, hindi ko sure. Ayoko kasing tunog na to. Siguro dahil masyado siyang solid. Hindi ko rin gaano sure. Pero, masyado nga solid. Ewan ko. Bigat ang ganda. Ewan ko, ang ganda niyang gamitin. So, ayan. Tingnan niyo yung side glow. Actually, maganda yung side glow niya, pero kita pa rin yung parang individual LEDs niya. Ayan, hindi siya yung parang nagiging smooth na isang buong ilaw lang siya. Pero, dahil nga sa price niya, 5,000 pesos with switches and keycaps ka na. Not bad. Ang ganda pa nung keycaps niya. Ewan ko. Siguro kung may ano lang to, like kunwari, gumawa sila nung anong tawag dyan, 75%, baka ito ginagamit ko with knob ba? Okay? Konting request lang naman. Wink, wink, Womier. Wink, wink. Okay. So, ewan ko. Hindi kasi ako into function rowless. F rowless. Okay? Hindi ako... Gusto ko talaga may function row. Okay? So, yun lang. Ayan. Maganda pa pala. May notification light siya dito sa tabi. So, kitang-kita rin kagad kung naka-caps lock ka. Pero based sa unang initial experience ko, wala naman siyang delay or basta lag or what. Okay naman siya, pero syempre, unless na ipang-game ko to, tingnan natin kung masingit ko pa sa video. Okay? Kung meron man dito ko isingit. Okay, so na-try ko na siya sa game at wala naman ako nakitang delay kahit na nakailang games ako sa Valorant. Okay? So, okay na okay siya. Okay na okay yung 2.4 GHz niya. Yung
May Bluetooth ba to? Oo, try mode ata to. So, hindi ko na na-try yung Bluetooth niya. At kung wala man, tatapusin na natin ang video. Okay, so thank you again to Womier or XVX for sending me their napakagandang aluminum keyboard. Okay, huwag nyo kalimutan yung discount code ko. Less 10% rin yan. So, less 500 pesos. Walang ganun. Okay, mahirap maghanap ng ganun. Yung discount mo, 500 pesos. Okay? Check out nyo na lang dyan. Links down below. Okay? So, thank you for watching, guys. Like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!